Okay, what's up guys? Let me take this opportunity to invite all of you to the Meta Animals Animal Trade Fair 2022, May 7, 2022. Ito po ay gaganapin sa La Calzada Restaurant and Entertainment Hall, yung ating warehouse sa Bulacan. Kalsadang Bago, Barangay Kaingin, San Rafael, Bulacan. Okay, Bulacan. Oo, nandiyan po tayo ngayon. Eventually, we'll be also rolling this out to different provinces and also Metro Manila. So guys, pasyal po kayo, dali niyo yung mga pets ninyo, animals niyo, lahat po ng animals, aso, rabbit, pusa, mga kambing, baka, kabayo, kung ano man gusto niyo dalhin, ahas. Okay, welcome po ang lahat ito. This is going to be a family affair. It's going to be a affair for everybody na mahilig sa mga dogs, mahilig sa mga iba pang mga animals. We will be there, no? Our team sa Meta Animals sa Manalo K9 will be there. We'll be giving away freebies kagaya ng SD and the best dog food in the multiverse and the best dog soaps in the multiverse, ang super dog soap, etc. etc. Also our exhibitors, yung mga gustong mag-exhibit ng kanilang mga products, gustong mag-exhibit ng kanilang mga animals or mga pets, pwede po kayong kumontak sa metaanimals.tech or dito sa Meta Animals page natin, Meta Animals Tech. Mag-message lang po kayo dyan or hanapin nyo si Miss Laureline Abalos para po kayo po ay ma-reserve na ng slot. May 7 na po ito, kaya limited lang po ang slots natin doon. We have a 1,500 square meter property na gagamitin. Okay, we will be having a lot of fun. May mga food booths, may mga exhibitor booths. There will be a program a day long, no? Ito pong May 7 ay Saturday. So I hope to see you there. I will be there, no? Magdadala akong aso. Inisip ko pa kung si Logan ba, si Parker. Sino kaya dalhin ko? Si Ragnar. Sino man. Kung may suggestion kayo, dadalhin natin mga dogs doon or iba pang mga animals. Gawin po natin yan. We'll be having a demo din sa dog training. May mga lectures, etc. etc. Maybe Milo and friends, Tristan Huertas will also be there. Siyempre kasama natin siya sa company. And also, marami pang mga special guests. Okay, this will be a very special day. It will be the first of many animal trade fairs nationwide and even internationally. Okay, Dr. Abel Manalo po ito sa Meta Animals sa Manalo K9. Sana po ay makapasyal kayo and kung gusto niyo po sana maging exhibitor din kayo, mag-message lang po kayo sa amin sponsor, etc. Be part of this, guys. This is going to be big. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay po tayong lahat ng mga mahilig at mga tagapag-alaga ng mga hayop.